Napaka-effective talaga nito, guys. Hi everyone! So, welcome back to our channel. And kung bago pa lamang kayo dito sa ating channel, so don't forget to click the subscribe button and also click the little bell para ma-notify po kayo sa every videos na pampaswerte. So, disclaimer lang po na sa mga hindi po naniniwala sa mga ganitong pampaswerte, so nere-respeto ko po iyon. So, sa mga naniniwala naman sa mga swerte-swerte kagaya nito, so welcome na welcome kayo dito. So, eto guys, si Dahon ng Laurel is kilala na siya na pampaswerte at napatunayan ko na din yon sa aking sarili at hindi lang sa aking sarili kundi sa mga ibang tao na din na sumubok gumawa ng pampaswerte gamit itong si Dahon ng Laurel. So, meron ako ngayong tips na ituturo sa inyo. Basta samahan nyo lang ng sipag, tiyaga, paniniwala at dasal, the best yon. Simulan na natin. So, kailangan lang natin ng 3 piraso ng dahon ng laurel. So, ito yung 3 piraso ng ating dahon ng laurel. Tapos, syempre kailangan din natin ng wallet. So, ilalagay natin itong 3 piraso ng dahon ng laurel sa loob nitong wallet. Tapos guys, siguraduhin lang natin na magiging safety yung dahon ng laurel na hindi siya madudunot o masisira o di kaya malaglag pag kumuha tayo ng pera. So, mas mabuting lagay mo siya ng safety para maiwasan yung mga ganong bagay. So, ilalagay natin dito kasi may zipper itong wallet na to. So, ilalagay ko ito sa zipper. So, 3 piraso ng dahon ng laurel. So, ilalagay ko dyan sa loob. Tapos, isasarado ko na siya. Ganyan. At kailan mo ito gagawin? So, gagawin mo lang ito tuwing Thursday. At kailan mo ito papalitan? So, papalitan mo itong dahon ng laurel next week para darating yung swerte. So, ibig sabihin nun is every Thursday is papalitan mo itong dahon ng laurel na nasa wallet mo. At ano naman ang gagawin mo sa dahon na pinalitan mo? So, yung gagawin mo sa dahon na pinalitan mo is sulatan mo ito ng thank you, thank you. Pagkatapos niyan ay sunugin mo. Huwag nyo lagi kalimutan yung dasal kasi effective yon, lalo na yung sipag, tiyaga at paniniwala. So yun lamang guys, and I hope nakatulong ito sa inyong lahat. At sa mga hindi pa nakasubscribe sa ating channel, please click the subscribe button down below and also click the little bell para naman ma-notify kayo sa mga ganitong videos na pampaswerte. So thank you so much guys for watching this video and I hope to see you all on the next video. Bye!